Andito po kami ngayon sa Kasiguran, Dinalungan, Dilasag. Andito po kami ngayon sa mismong bayan. Makikita po ninyo yung kagandahan ng beach po dito guys. Maraming tanawin, maraming pagpapasyalan dito. Guys, maraming salamat sa sumuporta sana sa akin. Guys, panoorin ninyo itong video ko guys. Andito ngayon ako sa bayan ng Dinalungan, bayan ng Baler. Maraming salamat po. Kaya tapusin po ninyo itong video ko po ito. Andito po kami sa magandang tanawin po. Nakikita naman po ninyo guys. Ayan po. Yan yung pinakamatarik na daan. Yung pauwi na po yan ng Baler. Yan na yung Baler. Tapos yung kabila naman papunta ng Kasiguran.